gamit. Withdraw the amortized grabe between. Tumulak tawag-tawag din. Tapos si Marno. Tapos doon sa mga ako. Nag-withdraw naman 10,000 na hindi naman accept. Kanya ayam daw lang. Masa. Ganti para dipuntaw. Palagi mo. Bawal ka na di pulutan garuda ko din. May tanira dia. No? Alam tabi dyan di dagas na dito. Wala pang dami dito na yun. Dapat na yung halap dito. Ay, di ko siya mo lang galag ko pa. Paghalang daw mo yung kawalang na rin. Ano ka pangatan dia? Ayan. Ganda mo yun. Ganda mo yung drama eh. Ang tawag niya, sala-sala sa dalawa. Mga kita pa. Kita din withdraw yung 10,000 ka insufficient ko naman tamutan. Babalin yung malatay ayam basta no hanila ka gargaraon di kwa di 10,000 kasya. Sayang ah. Nagbiga, jag, dumur ko pa.
panmalagdag. Why? Tapos sa katamti 200 niya. 150 lang to. Sige, okay. Junag. Di mo na junag. Pero di masakit. Nakukat taas ay dito dito. Ay. Nasa kamyon dito. Jai. Kami dito. Hindi dito na. Lagi din mo po yan. Hindi natin sa amin. Dalat ko na yun. Ingatan ni pa pang case. Hello, good evening. It's my driving down. Going to my home.
so much guys for viewing. Please subscribe to my channel and please support my channel. Thank you so much. This is my night driving. Guys, this is my night vision driving. Oh, there's no falling, but it's not. Hello. Beto, Oh, hindi na makapagsalita. nasa daan. Bakit? Ano ba? Nagis na. Nagis na. Ay, Diyos ko, ano yung ubos mo? Palingado na naman. Wala mo. Tulog ka. Nagis no. Tingnan mo sa labas. Baka ikaw ang dulig. No,